boss. Maraming salamat po. Ayan. Thank you. Kasama natin siya. Ayan. O sige, last 3 songs na lang po. At sobra na po tayo sa oras. Ano po? Okay pa? Maraming salamat po sa ating sounds and lights. Of course, sa lead. Kung gusto nyo po, ayan, mag-request lang po kayo sa kanila. Kung meron po kayong mga video